Sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kabuluhan is already 11:28 PM na po mga kabisyo. Kasama nyo pa rin po sa ating programang Top Secret, ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. And tonight, it's Friday! At gabi po ng mga ma-el as in malalambing or sabihin na natin ma-el as in malovable. Katulad ni Titan Jello. So mainit, nakakapanabek at nakakakiliting rated SPG Top Secret ang mapapakinggan natin ngayon. At meron na nga tayong sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, ma'am. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa iyo, ma'am? Lorraine po. Lorraine. Ilang taon na po kayo, Lorraine? Ilang taon na po kayo? Binibilang niya pa, Day. 28 po. 28. 28. Sang lupalop ka naman galing, Lorraine? Nueva Ecija po. Nueva Nueva Ecija. Ecija. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito ni Titan Jello, ha? Lorraine, 28 from Nueva Ecija. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Meron akong complicated na hindi masasabing boyfriend kasi complicated. Meron siyang asawa pero hiwalay sila. Tapos hiwalay din ako. Nasa same na lugar lang kami. So, pinipilitan sana naming iwasan yung isa't isa. Kaso, one time, sabi niya, lasing siya nung nakaraang gabi. So, masama yung pakiramdam niya, ganyan. Tapos, tinawagan niya ako, sabi niya, kumain daw kami. Nagkaya siyang kumain. Tapos, sabi niya, masarap daw yung lomi. Kasi yung lomi, Batangas. Then, after nun, dinala niya ako sa kanila. Tapos, yun, nangyari na yung yakap, ganyan. Yung kainan. Yung kainan? Medyo papunta na doon. Noon na yakap lang, ganyan, yakap. Binitin pa niya. Tapos, yakap. Sabi niya, yakap lang. Parang gusto lang niya ng yakap. Gusto lang niya ng comfort. Pero matagal naman na kami nag-uusap. Kaya lang, secret lang talaga kasi nga, complicated dahil nasa isang lugar lang kami. Tapos yung ex-wife niya, nasa isang lugar lang din namin. So parang hindi kasi namin pwedeng, parang hindi kami pwedeng lumantad yung ganun. Kasi kahit na hiwalay sila, hindi kami pwedeng lumantad dahil nga, ang magiging mangyayari parang kabit pa din, di ba? Tagong pagmamahalan. So, tago. Yung alam mo yung gustong-gusto nyo, pero hindi kayo pwedeng lumantad. Parang gusto mo Kahit na isubsob yung mukha mo sa mukha niya, ganon? Ganong level? Oo, di ba? Kasi kahit yung ex-wife niya yung nagloko, hindi kayo pwedeng lumantad kasi ang ending, kayo yung magiging masama.
So, ginagawa lang namin, enjoy lang, ganyan. Tapos nag-usap muna kami noong una na tigilan, hanggang sa hindi rin umabot sa tigilan kasi nga nagkikita kami ng palihim. Tapos hanggang sa isang beses nga, ito nga yung nangyari na dinalag niya ako sa kanila na hindi naman namin talaga ginagawa. Kasi talagang totally sa labas kami nagkikita, ganyan. Tapos hanggang sa isang beses nag-alala talaga siya sa kanila na parang noong una natatakot pa ako kasi nga baka mamaya may makakita sa amin, ganyan. Tapos hanggang sa sabi niya, hingi lang ako ng yakap, sabi niya gano'n. So yakap, siyempre intindi yakap. Tapos after nun, ayun na. Yun na yung nangyari. Ano? Pababa na ng pababa. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Hanggang sa, kala ko expected ko dahil nakainom, hindi siya alam mo yun, hindi siya tatayo. hindi mo in-expect na tatayo pa rin pala siya kahit na may hangover, ganyan. Wait lang. My Ilang God, taon ba to? nagulat pa ako. Ilang taon ba tong pinag-uusapan natin? Ilang taon siya? Kasi factor yun eh, di ba? Age, saka yung inom. O, ilang taon muna tong taong to? 44. 44! Okay, so 44. So, na ano mo na siya, na-judge mo na siya na, baka hindi naman to susunggab. Oo, Dito magpa-flag totoo, ceremony. diba? Okay. Swear naman, talagang naisip ko yun kasi nga dahil lasing siya, nakainom, ganyan. Tapos, at the same time, nagme-maintenance din naman siya. So, hindi ko talaga in-expect na ganun. Tapos, nagulat ako. Wait lang. Unexpected. Sandali lang kasi dinala mo pa lang kami dun sa kumakain kayo, 'di ba? Nandun pa lang kayo sa restaurant eh. Oh. So, yung Hindi, sa bahay kami kumain. sa bahay nino. Ng lalaki. Sa bahay niya. Sa bahay ng lalaki pala. Minsanan lang daw Sa sa bahay lalaki. niya kami kumain. Kasi nga nagtatago nga kayo sa publiko, ganun. Oo, di ba? Tsaka masama nga yung pakiramdam niya. Okay, so Then, iyon. yakap muna una, tapos bumaba yung yakap. Mhm. Tapos bumaba yung yakap. Hindi ko nga in-expect na ganun. Tapos bigla yun na, tumayo na siya, my God. Naramdaman mo. Oo. Anong ginawa mo nung naramdaman mo? Siyempre, nasyak ako. Tapos, Nung nasyak- naramdaman, Nung nasya ka, bumuka yung bibig mo, ganon. Kasi, pa, Gulat, no? iba yung bumuka sa'yo. May nag-open sa'yo, ganon. Gulat, no? Iba yung nag-open. Open arms na yan, di ba? Open arms. Oo. Ano na yung next na nag-open? then next na nag-open, tinotoo na, binaba na yung binaba na yung boxer. Uy. Then, ayun na, Binaba yung Diyos ko po, boxer. na siya, nag-standing ovation na talaga. Pumalakpak ka. Oo, kasi kala ko talaga nagme-maintenance, hindi na obra. Masyado mo naman ginudge ka agad, no? Siyempre, di ba, pagka diabetic, expected mo na yon. Kaso, hindi pala totoo yun. Pero bago ang lahat, partner, tanungin na muna natin, ano bang itsura niya itong guy na to? Masyado niya ginajudge na parang walang kapasidad yata. No? Oo, eh. Hindi. Sige. Siyempre, ako, nagustuhan ko siya dahil ganun siya. Siyempre, noong una, may mga chika-chika na kaya daw niloko ni girl kasi nga daw dahil sa hindi na siya umuobra, ganyan. Ay. So, syempre ako, parang sabi ko, yun ba yun? Yun ba yung basihan? Ba, parang na-curious ba ako, totoo? Ngayon, hanggang sa, noong una di ako naniniwalang hiwalay sila, tas nangulit siya sa akin sa TikTok, ganyan. Mhm. Hanggang sa, in-entertain ko siya, tas yun, nakita ko single, ganyan siya. Sabi ko, bakit single? Di ba ako, may asawa ka, ganyan. Tapos yun, kinuwento niya sa akin yung story na ganito, yung babae sa makabilang bahay, ganyan. Okay. Pero mabalik tayo. Sino bang kamukha nitong lalaki na to na artista? Yun yung na lang, i-describe mo na lang sa amin kung ano yung tsura niya. Kasi nabanggit mo na talagang may pamilya, may ganyan. Bigyan mo kami ng image Bigyan sa mo kami ng utak. imahe kasi ayaw naman namin siyang husgahan na wala siya rito, 'di ba? Na hindi natin siya kausapin. Kahawig niya si Kogi Domingo.
Medyo chubby Kogi version lang. Domingo. Ganon. Kogi? O Oh. Robbie Domingo, ano? Kogi. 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 Si Kogi Kogi. Domingo. Wow. Pogi yun. Pogi yun. Maputi. Maputi. Malaki. Mistiso. Matangkad, no? Chubby. Kung natanong nga ni Rocky na, Kogi Domingo yung lalaki. Eto, alam mo, dude, alam ko na tong mga tactic mo na to eh. Si Titan Jello, gusto lang talaga tanungin ko sinong kamukha mong artista kasi curious siya kung ano itsura mo. Ano naman masasagot yun eh. O ikaw, sino daw kamukha mong artista? Kanina pa nahiya lang siguro to si Titan Jello eh. Tsaka vital statistics na rin sunod mo ha. Ayan, ho. Hindi, chubby ako po. Chubby po ako. Ito muna, sinong kamukha mong artista? Gusto namin yung habang nagmamaneho ngayon yung mga chuper, maisip namin sino ba yung kausap Mga nila. mga Denise Laurel, ganun. Dennis Laurel! Wow! Apo ng dati nating presidente. Nako. Si Antonio Luna? Hindi, Hindi pala dude. yun. Laurel! Laurel pala. Pasensya na. Grabe. O sige nga, malaman namin vital statistics mo, ma'am. Ano ba to? 32, Chubby nga ako. 31? Tumaba Vital na statistics po nga, kasi. chubby nga ako. Nakakahiya eh. Hindi, sabihin mo na lang kung eto. Eto. 38? Yan. 36. 36 din mo, hindi pa chubby yun. Yung chubby yun, okay yun. Oo, 36, 30, o 28? Yung bewang. 36 nga po yung bewang. Okay pa rin. Ay, 34 pala. 34 Oh, yung 34. bewang. 34. Oh, yung hips, 38. Ang galing mangula. Oh, 36, 34, 38. Ganun tunog yun. Denise Laurel, Oo. Kogi Domingo. Yan. Nagtagpo. Oo nga. Nagpunta sa bahay. Oo. Nagyakapan. Nagyakapan hanggang... Nagtanggal ng salawal. Okay, nandun na tayo sa parteng yon. Balikan natin yon. Ayun na nga. Namangha ka, wow. Namangha ako kasi nag-standing ovation. Kala ko hindi. Mhm. Mhm. So, edi syempre, nandun na tayo. Mag-iinarte pa ba tayo, di ba? Edi, sinubo na. My God. Sagad. Paano sagad? Di ko alam yung mga sagad. Oh my Sagad God, ang subo. sagad. Dahan-dahan muna, syempre. Sagad na subo. Dahan-dahan. Pagkatapos ng dahan-dahan, tsaka masasagad. Dinahan-dahan tapos tsaka sinagad. Nadual ka, hindi? Nung una, kasi, syempre, kala ko hindi aabot. Tapos abot pala. Lahat nung iniisip ko mali. Tapos nung nung pinariringgan nga ako ni ate girl, gusto ko sabihin sa kanya, uy, mali ko. Kasi napatunayan mo. Mali ka. Oo, kasi talagang proven, tsaka tested, diba? Hindi ko yung naka-ginseng yan. Hindi, kasi palaging ganun, diba? Palagi kayang ginseng. So meaning, My naulit nang naulit pa yon. Ay, Naulit pa. Mm. Pasaway nga eh. Bakit pasaway? Pasaway, kasi hindi naman nga pwede, pero pinipilit pa din. Oh. parang kinikilig siya habang kinukwento Kaya niya. nga, siguro Pasaway nga. na-imagine niya eh. Ano, wait lang. Hindi, kasi, di ba, Ay, naiipit yung boses. pagka gusto mo naman yung tao, di ba? Oo. Siyempre may spark, may kilig. Mm. Kasi masarap naman gawin yun sa taong gusto mo. Tsaka kamahal mo talaga, di ba? Mm. Lulunukin mo. Kaya nga lang, hindi nga lang talaga pwede kasi nga, yung tao sa paligid. So, anong ginawa mo nung nilunok o niluwa? Siyempre, nilunok. Sayang. Sabi ko sa'yo, pag mahal mo, nilulunok eh. Yung pride mo, di ba? Oo, Kasi yung pride mo. nilunok yung pride. Oo. Nilunok ko yung pride ko. Sakit kasi, di ba, para sa pag- kanya. Oo naman. Binaba mo talaga, nilunok mo talaga eh, no? Nilulunok mo talaga. Kasi nga mahal mo. Mm-mm. Di ba? Wala kang sasayangin. Walang sasaya. Inubos mo talaga, hinigop mo, gano'n.
My God! Anong lasa? Ito gusto ko to malaman, partner. Ano mga favorite line ninyo? Di ba? Siyempre, may mga sinasabi yung guy na yun. Pati ikaw. Ano mga sabi niya sa'yo? Oo. Sabi niya, shit ka. Ganun? Sabi niya gano'n. Hindi. Shit ka, tang ina mo. Yung, Hoy! Hindi, dude, ano yun? Paper. Sabi niya. Sheet of paper. 'Di ba? Sheet of paper. Sheet of paper. Diba? Yung isa, 'di ba? Alam mo yung isang produkto ng iniinom, 'di ba? Tang. Tapos in a Sige, lusot mo! Sige, lusot mo! in a modern cup. Ba't pa natin ko na tinanong? In a modern Wala tao trabaho! Dude, I'm trying to save us from the memorandum. Ano mo, ang gulo mo kausap na? Medyo nag-init na yung kilikili ko dito. Okay, linawin lang natin. The reaction was sheet of paper. Yes. Oo. And the other reaction is the tang Yes. is in a modern cup. Yan. sorry. Hindi. Inutusan Na alin? ng nanay Na? na bumili Oo. ng tang. Oo. Para ilagay sa modern cup. Yan. Init? Okay. Pag meron ka pa nabanggit na gano'n, pasensyahan na tayo. Kailangan na namin i-end tong career namin. End tong call na Ano to. ba pindot ng effects, oh? Tatatakot na rin yung effects, eh, oh? Hoy! Hoy! Hello? Nandiyan ka pa ba? Hello po. Yes po. Ayan, naririnig. Alam mo, sa sobrang kinabahan kami lahat dito, kinabahan din yung mismong gamit namin na software dito. Anyway, so nabanggit mo kanina na yun yung reaction niya. Ano yung reaction mo? Natatakot tuloy ako mag-talk. Hindi, like, ano na lang yung sound na ginawa mo? Like, pang pusa ba? Pang aso? Pang kambing? Like, meh, ganon? Or parang, meow, ganon? Or, arf, ganon? yan. Parang pusa na lang. Parang Pusa. O, sige, Para sample Ayan, lang mo sample kami. lang mo nga kami. Paano? Baka mamaya ma-rated SPG na ako nito. SPG nga tayo ngayon, eh. Paano? Yung mga... yung mga ganon. Paano ganun? Yung mga sigawan na malupit. Paano yung malupit na yun? Yung siyempre, di ba, pag sinubo mo, siyempre, hindi naman dun matatapos yun. Siyempre, pagkatapos nun, nagwala na siya. Mhm. Nung nagwala na siya, siyempre, hubad na. Hubad na lahat. As in. Tapos nagsimula sa leeg, my God. Pagdating sa leeg, ayan na. Pababa na ng pababa. Patay. Hanggang sa dumating na dun sa pinakababa. Tapos lahat ng inisip ko sa kanya, mali. Alam mo yun? Maling-mali. Tapos hanggang sa, ayan na. Tapos kinain na niya. Kinain ka? Oo, yung ganon. Pinakain ka? Tapos, kinain niya yun. Pinakain mo siya. Oo, pinakain ko siya. Mhm. Tapos nung kumain siya, tapos ayun na nga, hindi ko in-expect na ganun pala yun. Na ano? Ganun pala kasarap. Minukbang? Ganon? Yeah, oo, mukbang. Wow. Mukbang. Di mo inaasahan na ganun siya. Bakit hindi ba to nangyayari sa'yo nung kasama mo yung asawa mo? Oo, yung dati. Magkaiba sila. Paano magkaiba? Kasi ito gentle. Gentle. Ano, tinatapik-tapik muna, gano'n? Hindi. Iba kasi yung haplos. Ah. Iba yung haplos. Yung hindi ka masasaktan. Ganun. Nabusog siya. Siyempre. Nabusog ka din. Naman, kasi nilulon. Ibang klase. So overall, yung experience mo na yon, i-rate mo siya 10 out of 10.
I mean, 10 is the highest, 1 is the lowest. Gaano kasarap ang experience na yon? 10. Wow, 10 over 10. 10 talaga. Okay, so kung magre-rate ka dahil may binili ka somewhere, 'di ba may ano yung review, 'di ba? Oo. 10 over 10 ganyan. Sa iba 'di ba 5 stars lang. So sabihin natin 10 over 10. Ano yung mga nakalagay na description doon sa mismong review? Iyon, sarap niya. Babalik-balikan ba? Sarap Oo. niya. Totoo. Sarap niya. Yung tipong pwede mong sagutin yung ex niya na magsisisi kang iniwan mo siya. Yung Ay. ganun. Magsisisi ka na iniwan mo siya. At maiinis kang nasa akin siya. Yung mga ganun. Magsisisi kang iniwan mo siya at magsisisi kang nasa akin siya. Wow, palawan. Ano? Ganun kasarap. So ngayon, patuloy kayo nagkikita. Ngayon, nag-iiwasan. Oh, ba't kayo nag-iiwasan na? Kasi nagpaparinig na si ate girl, ganyan. Akala ko ba tapos na sila? Oo nga. Oo, pero si ate girl hindi pa siya tapos. Di ba siya yung Pero siya nagloko? yung nagloko. Gusto niya lahat sa kanya, Kaya- ganon? Oo, 'di ba? Ang ang dupang niya. Dupang ba tawag doon? Hindi ko alam Ay, eh. hindi pala, hindi pa. Hindi, parang hindi kasi syempre nasasaktan din kasi ko sa mga sinasabi. Yung bang parang niloko mo 'di ba? Tapos ngayon makita mo hawak ng iba, magkakaganyan ka. Oo. So, kung sana hindi ko rin siya nakikitang umuwi siya dun sa lalaki niya. Ay. 'Di ba? Parang unfair lang dun sa dito kay Guy kasi deserve din naman niya maging masaya. Pero hindi niya magawa kasi nga iniisip niya alam mo yun, yung chika ng ibang tao na ang lumalabas. Siya, yung parang binabaliktad kasi na siya yung nagloko. Yung ganun. Parang gaslighting ganyan. Hindi niya deserve. Pero hindi ko naman sinabing deserve niya ako. Kasi, syempre, nasa isang lugar kami. As much as possible, gusto ko sana, yung taga-iba na lang, para walang masabi yung side ni ate girl. Kaya nga lang, paano yung magagawa kung di namin iiwasan yung isa't isa? Ay. Yun. Hindi nyo pa rin ba kailan yung huli nyo na lang kita? Nung isang araw, Ay, talaga nga. May paiwas-iwas ka pa. Nung isang araw lang pala kayo huling nagkita. yung last, Kala ko naman yung sinasabi niya nakaiwas na, hindi na sila nagkikita. Mga 6 na isang buwan buwan na. na. Isang buwan nga lang, dude eh. Hindi. Pero ito nung isang nung araw isang lang. araw kasi, doon na kasi nilulun yung lahat. Recent lang pala niloko. nangyari yun? Oo, nilulun yung lahat. Nung una, syempre, wala pang ganun. Kaya lang nito, talagang mas lumalim na. Yung ginawa na yung mga hindi pa ginagawa. Ano yung mga Pero yung mga hindi ginagawa, hindi namin alam yun. Siyempre, dati kasi lang yung bang parang pagka-kiss-kiss, ganyan. Tapos, ayun na, agad sa exciting part. Pero nitong nakaraan hindi, siyempre, talagang parang, alam mo yung parang nanabik ka sa kanya. Parang miss na miss mo siya. Tapos, yun, sinubo mo. Tapos, sinagad mo. Tapos, sabi niya, hinto mo muna kasi lalabasan na ako. Yung ganyan, yung sabi niya. Teka muna, wait lang, sabi niya. Ganun Sabi niya, nandiyan ka pa lang sa subo, lalabas na. Ay, ang bilis, ganun. Ganun. Na-excite sa'yo, ganun. Tapos Ibig sabi sabihin, niya, magaling to "Teka si muna," Lorraine. sabi niya. Lorraine, masasabi mo ba sa performance level mo gaano ka tindi? I-review mo yung sarili mo. 5 stars? Kasi nung last na pumunta ako sa kanya, ko na yun na yung huli. So, syempre, binigay ko na lahat. 8 na yun. Ano? Anong score? 8. 8. Sumobra pa sa 5. 8. 8. Sumobra sa 5. 8. 8. Binigay na lahat kasi yan, last na Syempre, parang pamamaalam na yun. O, ito na yung huli, ha? Pamamaalam. Oo, parang binasbasa mo siya, no? Ito na yung huli.
Ano yun, nagpa-helicopter ka, ganyan? Yung mga yung mga banana cutter, yung ganyan. Banana cutter? Is that? Banana cutter. Ask ChatGPT. Banana cutter. Banana. Hindi, partner. Bago natin i-search dyan, paliwanag niya muna paano yung style na ganun. Paano yung ginagawa. Sige nga, kwento mo nga sa amin. Yung banana cutter, yung habang nakapasok siya is parang minamuscle control mo. Parang iniipit mo yung niya. Ganun. Habang nakapasok siya, parang iniipit mo siya, hinihigpitan mo, minamuscle control. Ganun. Saan mo napulot yung banana Oo. cutter doon? Ngayon, sa'yo lang nanggaling yung banana cutter. Hindi, meron yan. Meron Search ba talaga mo. nun? Meron Meron eh. yan. Order now. Lazada or Shopee. yung lumalabas sa akin eh. Dude, chinek ko na talaga. Meron yan. Mm-mm. Meron akong sinerch, partner. Ano? Putol na saging. Ganun. Akala ko patikim ng saging. Pag talaga hinigpitan mo, mapuputol yun. Siyempre yung lang, mild lang. Mild na higpit na katamtamang ramdam na ramdam niya. Grabe 58 pesos lang ang banana cutter. Bukod sa banana cutter, anong mga next mong ginawa? Ano pa? Di syempre na tayo, yung paa nasa doorknob, ganyan. Ha? May paa sa doorknob, ganon. Anong meron Paa? sa doorknob? Doorknob? Syempre pinto? habang naka-standing ovation kayo, ang paa nakatungtong sa doorknob. Ay. Yung isang paa, para, alam mo yun, parang sagad. Ganon. Paa sa doorknob. Oo. Yung isa nakatayo. Parang naihing aso, ganun. Oo, style lang naihing aso. Di ba yung naihing aso na lalaki or inaangat mo na yung paa? Ganun ba? Ganun ba yun? Pinapatong sa gulong ng Parang sasakyan. ganon, parang ganon. Oh, Ganun. grabe, what an explorer. Grabe. Paa nasa doorknob, no? Oo. Taas nyo, doorknob yun. Ay, doorknob kasi, ang sinasabit lang dun, di ba? Do not disturb. Oo. Yun yung alam ko. Kaya nga, do not disturb. Kasi busy kami. Busy kasi talaga kayo. Bukod dun busy sa kami. paa sa doorknob, banana cutter, ano pa? Di syempre, dun tayo sa yung naka V-shape. V-shape. Taray nung V-shape, parang buhok lang, no? Oo. Paano yung V-shape? Gusto ko malaman eh. Paano ba yung Yung V-shape? nakahiga ka, tas nakabuka yung dalawang legs mo, pataas, para masagad niya. Oh my gosh. Ganon. Sagara na nga kasi nga last na. Nililista ko. Teka lang. Nililista ko lahat ng mga natututunan ko dito. Banana cutter, V-shape, sakto, long weekend. Sarap neto. Habang nagninilay-nilay ka, uy. Oo. Ay! Bad yun. Magnilay-nilay po tayo. Banana. Let's reflect on our past decisions. Anyway, so yun na yung lahat ng mga malulupit yung ginawa, tama ba? Meron pa yata eh. Yun na yun lahat. Meron. So paano kayo nag-part ways nung isang araw? Like feeling mo kasi 'di ba last na yon. So ano yung parting words ninyo? Wag na magmumura ha. Ang hirap ng lagpasan lang Hindi, 'yun. Sorry. Wala. Yung nung after namin, syempre bihis na. Tapos sabi niya, upo ka saglit, sabi niya ganyan. Nag-usap kami, tapos sabi niya, ito na ba talaga yung decision mo? Sabi ko, kahit naman ayaw natin, wala naman tayong choice. Kasi nga, nasa iisang lugar tayo, tapos kahit tama yung ginagawa natin, mali pa rin sa paningin ng iba. Tapos, sabi ko, baka makita ako nung anak mo dito, so kailangan ko na umalis. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niya, di ba mas okay nga kung makita na nila para okay na? Sabi ko, hindi nga magiging okay, sabi ko sa kanya. So yun, niyakap lang niya ako ng mahigpit na for the first time, nun lang niya nagawa yung yakap na yun na parang ramdam na ramdam kung ayaw niya bumitaw. Tapos, Yung yakap Yun, na may sabi ko, halong panggigigil, yung parang nilalak ka na sa bisig niya, ganon.
Oo, yung gano'n. Tapos sabi niya, "Wait lang, aamuyin lang kita dun sa leeg nga." Tapos nung pagtalikod ko, ayun na, patay na, may mark na. Binigyan siya ng ano? Ng, Smart. oo, chicken. Oo. Chicken na nene pa. Yakap na parang gusto daw ulit, sabi ng mga kabisyo. Kaya nga eh. Akala ko, ano pa kayo. Kasi di ba yung mga ganong yakap, delikado yun, dude eh. Pag niyakap ka ng ganun, parang pupunta kayo ulit sa higaan eh. Parang isa, parang last na. Di ba? Kaya parang, dapat talaga layuan mo ako. Ganon. Kumbaga, yan yung kapag napunta na kasi yung ano sa leeg, parang delikado talaga yung leeg na may mga Hello? amoy-amoy pa eh. Hello? Ayun na, yung may mark na. Tapos yun na, bumitaw na ako, umalis na ako. Ay, umalis na siya. Sabi ko, wala nang lilingon. Wala nang lilingon. O di, dire-diretso ka na hanggang ngayon. Diretso na, tapos binlock ko na siya. Ay, binlock niya na, dude. Sure ka na Kasi dyan. hindi kami matutuwid pag di ko ginawa, di ba? Wow! Di kami. Big word, ah. Oh, Di kami matutuwid. So, sure ka na, hindi ka na babalik. Sure na. Kahit pumunta sa harap ng bahay nyo, Kahit pa. kahit yakapin ka ulit. Wag naman. Hindi, siguro mas okay yung hindi mo na kami magkita. Ay, ganun. Ganon. pag ano, Kasi di ba? Pag lalo pa namang nagpipigil, mas lalo kang nanggigigil. Diba? Pigil to Patay. gigil. Hirap Hindi, yan. bawal naman ngayon, bawal, di ba, Holy Week. O so, mapipigil ngayon na isang linggo. O baka sa isang linggo na may makita na siyang iba, di ba? Mas okay. Sabi mo. Sabi mo Pero lang di ko yun. naniniwala. Hindi kami naniniwala. Hindi, lahat naman ang sasabihin mo, susubukan naming intindihin at paniwalaan. Kaya nga, kaya yan, tiwala lang, laban. Basta luluhod ka ha. Ngayong Semana Tapos na ako Santa. lumuhod. O, hingi akong tawad. No, hingi ka ng tawad. Wag nang Hingi ako tuwad. ng Okay. tawad. Oo. Hingi ako ng tawad sa pagkakalulun ko. Yan. Pagkakalulong mo sa maling bisyo. Yeah. Oo, sa maling bisyo. Di At ko na maling ako tao. ulitin. Okay ka Di ko na na. uulitin. Susunod na lang po. Yung ganon. Ay, hindi na uulitin. Sa susunod na lang po. Wow. Mga linyahan Sa ha. tamang tao na. Sa tamang tao. Sa tamang tao. Tama. Oo. Tamang tao. Lorraine, Yes po. bibigyan ka namin ng pagkakataon na magsalita ngayon at sabihin ang nararamdaman mo dito kay Guy. Ano ba tawagan niyo? Oo, tawagin mo siya. Kunyari, Daddy! Ganun ba? napapakinggan mo siya. Daddy, Napapakinggan Daddy. ka niya. Sabihin mo na lahat na mga gusto mong sabihin. Wala, baka maiyak ako. Okay lang. Feel free. Ano? Ikaw. Ikaw na minahal ko ng patago. Meow, meow, Go. meow, meow. Go lang, yun. Maging masaya ka lang. Gawin mo lang kung saan ka masaya. Isipin mo na naging masaya ako, na naging parte ko ng buhay mo. Kahit alam kong hindi talaga pwede. Kahit anong gawin natin. Sana makita mo yung totoong taong magmamahal talaga sa'yo, pati sa mga anak mo. Yung hindi ka nalolokohin, tsaka yung deserve mo. Pag nakita ko na masaya ka na, siguro magiging masaya na din ako nun para sa'yo. Iyon lang. Kahit na sa loob ng 8 months, minahal kita. Ingat ka palagi. Yan. Mag-ingat ka lang din palagi. Sumagot? Sumagot pala. Sumagot? My God. Miss mo na ba yung mahigpit kong yakap?
Gusto mo Wag yapusin kita na. ulit? Ikaw talaga, DJ. Wag na. Wag na. Wag na. Ganun yun. Wag na. Pero Kaya, onti- oh my God. na, onti pilit pa. O, ayan na. Sana nailabas mo talaga yung nararamdaman mo sa programang ito at maraming salamat sa Yes iyong po. pagbabahagi ng Rated SPG Top Secret. Thank you po. Thank Ingat you ka. po ng madami. Thank you. Thank you. Oy, Thank you dude, po. batiin natin. Si Raymond ng Hen de la Paz nakikinig ngayon sa atin. Nasakyan ng asawa ko. Sir! Raymond. Sa Raymond, ingatan niyo po si boss. Pero kayo, wag po kayo mag-ingat. Ikalat nyo lang po yung lahi nyo. Charot. May darot. At batiin din natin si Ma'am Bianca and Team Malakas. Wala na naman tayo sa Shoutout rhythm. po sa Team Malakas at si Bianca. Oo. At yung talagang nagstay the whole program. Yes. Ayan. Maraming salamat po. Miss Jam, thank you so syempre. much. Ang nag-iisang direktor. Yan! Direct! Ina-announce na ba kung sino yung direktor? Hindi pa. Hindi Next pa. time na. Ngayon, baka mamaya pangunahan namin sila. Hindi pa pala Pag ina-announce. pinangunahan namin, mawala kami. Mauna kami sumalangit. Ikaw yung nauna dito. Kami nawala. Tayo kasama. Ay, nako. Thank you so much, Kabisyo, sa pagsama ninyo sa amin ngayong umagang ito. Umaga na no? So, magsama-sama tayo ulit next week, Monday. Yes. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. So, sa pagkakataong ito, no, magnilay-nilay muna tayo. So, pagkatapos nating mapakinggan ng Rated SPG Top Secret de Lorraine, oras na para tayo'y humingi ng tawad. Wag tuwad sa ating pinakamamahal na may kapal. Nang sa gayon ay maging mabuti, 'di ba? Lalo yung ating mga buhay, lalong-lalo na nasa kalagitnaan tayo ng krisis, 'di ba? Tama. Hindi ko sure yung sa akin. Ayoko mangako dito sa radyo. Kasi recorded, no? Recorded. Oo. Ay. Sabi. Wala. Hindi, lagi naman nagdadasal to si Titan Jello sa Baklaran. Yan. Oo. Di ba talaga kapag maraming kasalanan? Lumuluhod yan, simula doon sa entrance. Hanggang papunta doon sa Doon pala sabi mga bilihan ng Sa mga altar. bilihan ng mga prutas, nakaload na ako. Ang layo pa naman yung dude, no? Gano'n kadami kasalanan ko. Oo, sa service road pa lang, no? Kaya pala paminsan-minsan yung tuhod mo, no? Pud-pud na. Pud na no? Ayun ako. Thank you so much, guys. Nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rocky Teram. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Moira De La Torre. Paubaya dito lamang yan sa Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!